Hey, good evening. This is Motobanki, your mechanic on the go. So, nandito tayo somewhere in Pasig. So, in ating sister, nagpa-PMS sa atin sa, dito sa Pasig. So, ito yung unit niya. RA GP300. So, ito yung inayos natin. So, na-PMS na natin to. Tanong natin kay sir, sa owner, ano po yung previous naging experience niya. Sir, tanong lang din, ano po yung naging ano nyo? Bali kasi yung hindi kasi masyadong nagagamit to. Pag ginamit ko, masyadong medyo nag-up and down yung RPM niya. Oo. Magaspang yung takbo. Oo. Eh, nung after ng PMS, okay na okay. Smooth na Ayun yung po. takbo. Ayun, sir. Okay. Ano po masasabi niyo pa sa service ni Motobanki po? Wala nang ibang masasabi. 100%. Salamat, sir. Salamat po. Service kayo dito. Po. Salamat, sir, sa tiwala po. Salamat. Okay, guys, ito na po. Ano na po natin to. So, okay na. Good na po to. So, yun. So, Royal Alloy 300. Okay. Marami po salamat. Ingat po kayo sa lahat po sa mga nanonood dito. See you on next video. Okay, let's go. Okay, let's go. Okay, let's go.